So okay na ito, Gaw. Pwede na ito, Gaw. Ganito talaga, Gaw. Ganito talaga kumain, Gaw. Ano ba naman ito dito? Yung pala si Gaw. Punta ka dito, Gaw. Magluluto ako, Gaw. Gaw. Ay, Gaw. Wait lang, Gaw. Kausap ko, Lebronator. Ay, sorry. Sumingay. Malaki ang problema nito, Gaw. Gaw. Ano yung Facebook? Anong problema sa Facebook mo? Nag-login ka. Ilang beses? 10 times na. Tapos, your password is too weak. Ano pa na password mo, Gaw? Hindi ko yan sasabihin sa iba. Huwag kang mag-alala. Miami Heat. Oh. Tapos ang sabi ng Facebook, your password is too weak. Ang password mo, Miami Heat. Oh, kaya pala. Hindi mo na panonood yung nangyari sa NBA. Balik ganito, Gaw. Ang nangyari kasi, Gaw, nag-champion si Lebron, tapos nag-celebrate. Hello, Gaw. Hello. Gaw, tinapon yata yung phone. Bakit, Gaw? Ang bilis ng pagkahampas eh. Wawa naman masyado. Kaibigan ko. Anong problema pala nun? Lebron hater yun, Gaw eh. Kaya pala. So what's up mga Gawex? What's up mananap? Mananap, what's up? Mga Gaw, mga bay. Mga Gaw, mga bay. Yeah, dito naman tayo ulit sa Taguro Brothers Channel. Welcome po sa mga nag-subscribe. Salamat po sa inyong suporta. Yung mga new subscriber natin dyan, alam nyo na ang gagawin nyo. So ano na, Gaw? Special ang araw eh. Special talaga yung araw natin eh. Special talaga, Gaw. Special talaga. Magluluto tayo, Gaw. Ano lulutuin natin, Gaw? Mang inasal. Yun! Chicken oil na rice. Yes! Mas masarap kainin, Gaw, kapag champion, Gaw. Champion yan! Ano pang inaantay natin? Let's go! Woo! Dito na tayo sa main ingredients ng ating mang inasal. Siyempre, start tayo sa bawang, kalamansi, tanglad, sibuyas, ginger. Ito para sa sausawan natin yan, Gaw. Asukal na may label, sugar, asin na may label, paminta na may label, sana all may label, pati relasyon nyo. Para sa chicken oil, chwete, dahon ng laurel. Ito, meron tayong deep fried na garlic. Mamaya po ito para sa ating kanin. Ito, ginawa po ito ni Idol Narciso Pioros sa Silver Swan, Toyo at yung Taguro Brothers na suka. Hindi nawawala, hindi nauubos, unlimited. Manok, chicken. So ito yung mga cut natin, yung legs, chicken legs. Ito, malalaki yan mga Gaw, mga bay. Ito yung sobra ng tanglad natin, lalagay natin dito sa marinade. So mga Gaw, ang gagawin natin, hihiwain natin dito para medyo madaling maluto yung sa loob. At saka papasok yung marinate natin mamaya. Ang pansin nyo, Gaw, meron tayong chicken skin dito sa ilalim. Chicken skin, ito yung gagamitin natin pang chicken oil. Gamot para sa ano? Binili ko to, Gaw, sa bookstore. National Bookstore, Gaw. Hindi, biro lang, Gaw, biro lang. Akala ko pa naman sa pharmacy. Hindi, Gaw, dito Gamot sa kasi. meat shop. Okay, ano natin, Gaw? Half cup. Galing ng half cup. Gaw. Siyempre, Gaw, professional tayo, Gaw. Yung lemongrass natin, Gaw. Onions. Papaiyak sa mga babae. Garlic. Ginger. Paghahaluin lang natin to, Gaw. Tubig. Asukal. Asukal. Asin. Asin. Paminta. Taguro Brothers na suka. Bali 5 kalamansi lang, Gaw, pwede na. Nahalo natin to, Gaw.
Ay, ano? Hindi pa nakasali to. Pero okay lang to. Gasan mo na lang mamaya, gaw. So Gaw, itong gagawin natin Gaw, lamutakin natin to Gaw. Ano, lamutaking gaw? Actually Gaw, paghahaluin lang natin. Paghaluin lang. Ano ba naman yan? Imimix lang yun. Yung marinate natin sa loob ng manok. Turuan mo nga ako, gaw. Ito Gaw. Galing mo, gaw. Sanay na sanay ka, ano, gaw, ah. Siyempre, hihintayin natin ng 1 hour to 3 hours Gaw. Mas maganda Gaw pag overnight. Mas masarap, mas malinamnam, mas papasok yung ating marinate. Habang hinihintay natin Gaw, pupunta muna tayo sa chicken oil. Okay, let's Let's go. So ito Gaw, gagawa tayo ng chicken oil from chicken skin. Yes, sarap. Ito yung na-marinate natin kanina. So, yun Gaw. Chicken skin. Yun Gaw, let's go! Yun. Hahanguin natin to Gaw. Kasi chicken oil lang naman ang kailangan natin. So ito Gaw, ang ginagawa ko Gaw, nilalagay natin yung laurel at yung atsuete dito sa strainer natin. Ito yun sa sabi ko Gaw, nito-trick Gaw. Ganyan lang Gaw, para sa atsuete natin Gaw. Yun. Ito na yung chicken oil natin Gaw. So ito gagamitin natin para sa rice natin na chicken oil rice. Yeah. Muna Gaw. Yun pa rin pala yung mantika na gagamitin din, gaw. Bawang. Bawang. Okay Gaw, yung Gaw. sibuyas. Yes. Ano? So isasalang na natin yung kanin Gaw. Pero chicken oil to, kung Java rice Gaw, dapat meron tayong turmeric. So hindi tayo lalagay yung turmeric Gaw. Dagdagan natin Gaw, chicken oil. Oh, yun. Yun yung nagpapakulay, gaw. Lalagyan natin ng konting Paborito. paminta para konting asin Gaw para may lasa yung kanin natin. Okay Alright. lang naman. So okay na ito Gaw. Okay na ito Gaw. Yun! After 3 days na natin na ano Gaw, 3 days. 3 days ka, 3 days ka. 3 hours lang Gaw. 3 hours. Sasalang na natin ito Gaw. Yun, sarap. Gaw, problema tayo Gaw eh. Wala tayong ano Gaw, brush. Brush para sa pampunas? Oo Gaw. Meron tayo dyang solusyon, gaw. Kumuha ako ng brush. So papahiran natin to Gaw ng chicken oil. Sarap. Siyempre Gaw, yung marinate natin Gaw. Sarap. Para Yan yung sabaw niya, gaw, kanina. Sabaw niya Gaw. Siyempre. Yan talaga, ito yung mga technique Gaw. Yun Gaw, hanguin na natin to Gaw. Parang pwede na to Gaw. Pwede na, gaw. Sarap. Gaw. Siyempre. Yun mga Gaw, mga bay! Tapos na po ang ating mang inasal. Ito na po siya. Tingnan nyo naman mga Gaw, mga bay. Tsaka yung ating chicken oil rice. So before yan Gaw, mag-pray muna tayo. Yes. Father, Son, and Spirit. Lord, salamat po sa blessings na binigay nyo sa amin Lord. Yung viewers namin at tsaka kami po. And all this we pray in Jesus' name. Amen. Father, Son, and Spirit. Go! Simulan na natin. Go! May Ano yun? sponsor pala tayo. Go! May sponsor tayo. Go! Pa-sponsor na si Mayor. Sila. May sponsor pala tayo. Yung sponsor namin is si Toto Chili Garlic. Kita niyo yan. Ito po yung masarap na chili garlic. Aapoy po yung bunganga niya. Bubuga kayo para kayong dragon ito. Ang anghang nito. Sarap nito Gawex. Lagyan mo na yan, gaw. Meron din siyang chili flakes. Pero ito lang yung gagamitin natin kasi ito lang yung babagay dito eh. So ilalagay natin to sa mga sausawan. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman mga Gaw. Sarap lang Gaw. Konti lang Gaw. Takot na takot ka Gaw ah. Hindi ka takot sa mga babae tapos takot na takot ka sa Huwag sausawan. naman yan ganyan, gaw. Papagalitan tayo niyan. Loko ka talaga. Toto chili flakes. Tandaan po. Iboto. Iboto nyo sa kagawad. Kagawad, mayor. Toto, mayor ka na pala. Okay na. Start na tayo. Ating kapatid. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Lutong-luto yan, no? Juicy, juicy. Yan, eh. Sample, ah. Sabi ko lang. Ako na ano, eh.
Mm. Masarap ba gaw? Mm. Masarap. Ang hang. Hangan? Talaga? Natakot ko. Natakot ko. Sa di lumangan. Parang natakot ko. Parang natakot ko sa word na ang hanga. Sarap? Ah, Sarap? try nyo sausaw. Ito. Yan, Masarap ba gaw? Masarap masyado. Masarap ba yung sasawan? Masarap ba yung sausawan? Masarap ba? Sobrang sarap ko. Mapaparami ang kanin mo, go. Ano gaw? May sample ako gaw. No. Matanda na yung jokes natin. First time ko. As in first time ko yung makatikim na yung chicken oil rice. Sarap go, no? Tapos ipapares mo sa Ang hindi nila alam, go. First time ko rin nagluto ng ganito, go. Pero gaw. Chicken oil rice with garlic. Yung garlic na, yung toasted garlic, yung mga deep fried garlic. Gaw. Alam mo, kahit unang beses mo pala na pagluluto, masarap na masarap na. Ang sarap nung ano, go. May chicken oil rice ka. Tapos, may inasal. May sausawan ka ng chili garlic ni Toto Do. Chili garlic oil niya. Sarap go. Sarap go eh. Yung sausawan kanina, ordinaryong sausawan na yun. Masarap Pero na yun. pag nilagyan mo ng chili garlic, Lalong go. sasarap. Ah, lalong sobra go. Parang nawala yung ordinary, parang special na siya go eh. Gaw. Gaw toto. Sarap ng ano mo. Galing. Galing. Sarap. Gaw chili mo. Parang yung nakita kong mukbang sa YouTube go. Parang mga patay gutom. Tingnan mo, ang ganito talaga go. Ganito talaga kumain go. Sarap go. Ano talaga go? Gaw, huwag naman ganyan. Gaw. Yung marinito, pumasok talaga go. Pumasok talaga. Tapos, tignan mo. Wala talagang dugo eh. Walang bahid na dugo. Yun kasi yung malayo yung distansya ng uling natin at saka yung Oo, yung uling. uling at saka yung manok. Kasi alam mo, pag malayo daw yung apoy, maluluto daw yung nasa loob. Maluluto yan. Sabi siya ni Lola eh. Oo. Kadalasan natin nakikita sa mga ganitong luto Yes, is may dugo talaga. yes. Pero ito mo wala. Gaw ko, apa na kain gawa. Pwede pa yan gaw. Eh, nandiyan na yan sa teritoryo mo gawa. Parang ayaw mo na pa Ano ko na ba? box out dyan gawa. Sarap. Sama? Yun. Sarap. So, ano mo gawa? May ano din gawa? Ay, bago tayo hindi makahinga ng maayos, may coke pala tayo dito. Nakalimutan ko. Kailangan pala natin inumin to. Hindi pala Cheers. to display. Cheers Cheers mga gaw. mga gaw. Mga gaw. Cheers gaw. Cheers ka. Sarap mo. Super sarap gaw. Turuan mo nga sila gaw. Hindi mo ginagawa yung manok kong gaw. Wala na ako. Naubos na yung aking gawa. Yun mga gaw mga bay. Tapos Yes. na po. Naubos ko na. Grabe. Hindi ko in-expect ko. Masarap gaw. Super sarap. Dito ko lang natikman na masarap pala yung chicken oil rice na Yes. tinatawag. Hindi yung Java rice ha. Kasi po, yung Java rice is may turmeric. Pero ito, yung chicken oil lang talaga solid. Yun. Congratulations muna gaw. Yes. Congratulations ha. Lakers. Yun. Congrats. Champion. For Champion. Kobe. Sa lahat For ng mga Kobe. haters dyan, tama na. Enough. Ito yung nagpasarap na sausawa namin. Sarap. Meron ding Toto Chili Flakes. Ito po, i-display ko. Mga dimsum. FB niya. Ito po. Yan. Yan. Yan po yung FB niya. Contact nyo lang siya kung gusto nyong bumili. Shout out tayo kay Donix Studio TV. Jed Yap. Brad. Jed Yap. Tol. Jasper Kablog. Daryl Odasco sa Yes. Capco. At Dr. Paulo Mabanglo. Kababata. Si Corinne sa SM. Yes. Grace Paderna. Johnny Suban. Congrats sa baby nyo. Newborn baby. Shari Hidalgo. Thank you Shari for sharing. Famous. AJ De La Peña. Arnel Salinas. Yes. Camino. Camino. Max Party Catering Services. Pipoy Subiliaga. Yes. Commercial player. Espejo Clan. Sorry. Yes. Ray Nicos Dinero. Yes. Chip. Ingat dyan sa pikit. Ingat tol. Ingat tol. Rico Marcelos Cape. Mapapanervyos ka.
Mapapaganyan ka eh. Jude Arsenas channel. Ewan ko ba kung totoo. Ito Jude, yung manya. Marvin Malyao, Papa Yes. yan, Daddy Marvin. Chagos Belly Lechon. Yes, masarap yan. Januar po. Check nyo yung FB. Belly with seafood. Shout out pala dun sa Team Pogs. Yung Team Team Pogs. Miss na natin ang isa't isa. So yun mga gaw, mga bay, feel free na mag-comment and suggest. Yung mga papa-shoutout po, hashtag lang po tayo para makita agad namin. Hashtag mga gaw, mga bay. Kung hindi pa nakakapag-subscribe, don't forget to hit like, share, comment, and click the notification bell. Yes. Ingat, God bless, and more power. Tatak Taguro Brothers.